Mag-subscribe kung hindi pa. Naghahanap ka ba ng malaking speaker pero abot kaya ang presyo? Eto, tingnan ang bidyong ito na nire-review ko at baka iyong magustuhan. Let's go! Wow, malaki na. Ang mura pa. Eto at unboxing tayo. Makikita dito ang mic, remote, manual at mga cable at ang pinakang unit. Let it unboxing. What are inside a box? May strap. Ito ay isang 12 inches portable karaoke speaker na aktual nyong nakikita dito sa larawan at video para lubos na makita ang kabuang itsura at mga karagdagang info upang mapadali ang pagpili kung ikaw ay naguguluhan sa paghahanap ng mga Bluetooth speakers. Like and share. Ang susunod ay ang aktwal na sukat gamit ang metro. Ito ang aktwal na haba at laki. Ito ang aktwal na lapad. Ito ang hitsura ng likod ng speaker. Heto ang hitsura ng pinakaharapan ng unit. Can I see function of panel control? Bluetooth portable speaker, USB, micro SD and auxiliary input. There's always a way to let the music start. Ang speaker frame nito ay gawa sa plastic material. Mag-subscribe kung hindi pa. Slow sound, bass and treble. Slow sound, bass and treble. Bass treble sound with mid-range. Heto ang mahalaga sa teardown. Makikita ang pyesa ng audio ampli driver. Like and share. Upang ibahagi ang impormasyon teardown, kung saan makikita ang panloob na ginamit, board, battery, at iba pa, at para makatulong, ito ang No Inside Gadget. These are a battery inside value. Oh, yes, Daddy! Like and share. Ano ang audio IC ampli niya? Oh, yes, Daddy! Umaasa ako na nakapagbigay impormasyon sa teardown, magbigay tulong at pagkukumpara bago kayo bumili ay nakapagbigay ideya sa consumer. Salamat! Kung gusto mong lubos maunawaan ang mga audio sheets na ito, ay makikita sa aking blog link address sa description ng video na ito. Visit noinsidegadget.blogspot.com to know more what inside this stuff and test result. Shoutout sa mga nagtatanong kung paano magpalit at magdagdag ng battery sa Bluetooth speaker. Ito at panoorin. Ito guys, at magdadagdag tayo ng battery ng customer natin na bumili ng Bluetooth speaker. At ito yung dadagdagan natin, itong CQS. Binuksan ko na siya ay may dalawang battery kaya paparallel lang din natin itong dalawang battery. Ito guys, at tinikit ko lang siya ng glue gun. Bali, glue gun nyo lang. Ayan. Ito guys yung battery na napagnahinang na natin. Bali, ayan. Ang pangit. Ayan yung dalawang battery positive at yung negative. Hininang na lang natin at dinikit ang glue gun. Bali, pagsasamahin natin to, yan, at pagsasamahin din natin to. Yan yung parallel. Okay, pare. Meron siyang dalawa na may nakaparallel, kaya magiging apat na battery yung nakaparallel. Sa ganung paraan, ito ay matagal ng malobat at tatagal ng 8 oras. Ayan yung CQS na 12107 at ayan, nakita niya meron siyang battery doon. Patingin nga. Ayan, at dito natin siya ilalagay sa lagayan niya ron. Ipaparallel ngayon natin dito.
Okay, let's go. So guys, eto guys, at nakidikit ko na lang glue gun. Yung negative, pagka ganyan magdadagdag kayo, wag nyo nang isama sa negative kasi may BMS siya, BSI. Bali, direct nyo na siya sa ground. Ayan guys, chin yung ground. Ayan. Ayan, diyan ko na lang kinabit. Negative na yan, yung sa battery. Kasi ito yung BMS niya. Binaypass ko na rin yung ground para sa battery ito papunta. Ayan, bali nakakabit na yung negative natin. At ikakabit naman natin tong natitirang positive. Ito, tanggal na yung stock battery niya. Ayan, yun yung isang battery. Bali, tinanggal na natin. Ang nakakabit ngayon ay yung ating dalawang battery. Sa pamamagitan ng, ayan, nakakabit na yung dalawang yan. Try natin kung magpa-power at i-power on natin. Wow. Ayan. Isa-subscribe ko The yan. Bluetooth device is ready to pair. Diba? Nabuhay din siya. Ibig sabihin, gumagana yung dalawa nating battery. Kung i-add pa natin yung stock battery niya, ay magiging malakas na siya at magiging matagal malobat. Okay, ganun lang ang pagdadagdag ng battery ng Bluetooth speaker. Sana may nakuha kayong idea dito sa No Inside Gadget.